My God, guys. Nagreklamo kami sa McDonald's. May flu ako, guys. May lagnat ako. Ayan, kababangon ko lang galing sa bed. Kasi, yung mga anak ko nag-order ng worth 1,100 yung in-order namin sa McDonald's for dinner. Kasi nga, hindi na ako nakaluto. Alam nyo naman, may sakit ako. Sabi ng husband ko, mag-order na lang kayo. Sabi niya sa anak ko, nag-order online. Ngayon, ang dineliver, guys, ay itong iced tea na iced tea kasi ang in-order nila. Naku, ang gulo ng table. Ano naman yan? Parang kinainan ng bagyo. Parang binagyo ang table. Yung iced tea, yan, yung mga iced tea na binili niya ay lasang tubig. Meron siyang lasang pero yung sobrang malabnaw, para bang yung latak na nagaling sa container, siguro ito, yun yung binigay. Kasi ang oras is 7:32 na. Tinawagan nila. Ang sabi, kung gustong palitan na lang kasi yung lagayan daw nila, yung container, I don't know, yung dispenser ba yon ng tea, hindi raw nagpapunction maigi. Ngayon, sabi ng asawa ko, pwedeng pineapple na lang kung yun ang available. Kaya hinihintay namin. Masama ang boses ko, guys. May trangkaso, kaya ayun, hinihintay namin. Hanggang ngayon wala pa. Ano ba naman yan? Ang tagal na namin nag-order. Suki na namin na matagal ang McDonald's. Ito yung McDonald's dito yata sa BQ Mall, no? Along CPG. Yun yung nag-deliver sa amin, guys. Kaya next time kung may mag-deliver sa inyo, buti pa, tikman nyo muna bago nyo tanggapin. Tikman nyo ang isang glass. Mas mabuti para malaman nyo kaagad. Kaya itong anak ko, nagbukas na ng Coke kasi wala naman yung tea. Bakit ang gulo ng table nyo? Nasaan ang resibo? May caramel ka pa. Nasaan ang sa akin? None for me? Ayaw ko na, sobrang asukal na. Yes, none for you. It's mine. Ayaw na niya ng asukar, kaya ilagay niya sa freezer. Tomorrow mo na lang kainin. How about you? Okay ka lang? Ayos lang? Ayos lang. Order history. Oh. April 24, 2019. Oh. Anong nangyay? Yung order ko. Yan. Ayan, oh. Ayan. Triple cheeseburger. Iced tea. Ano yung barbecue na yun? Fries. Yung fries, barbecue. Then double cheeseburger. Iced tea, fries. Then double quarter pounder with cheese, orange juice, fries. Teriyaki samurai burger. Then hot caramel sundae 4. Oh, 1, 2, 3. Ayan. Ayan ang in-order. At ang order number is MK5WGV. April 24, 2019. At walang resibong binigay. Ngayon, Saan total? nasaan ang price total? Ay, Wala pa lagi na. One lang kanina. walang pinakitang total? Bakit alam mo presyo kanina? Nakita siya sa website. Mga 1,070 kapinyon. 1,070. Akala ko 1,100. That's why humingi kang 1,100, no? 79 yata yun? Oh, 1,079. Hindi maganda ito. Bakit sila nagbibigay ng ganyang drinks? Lagi. Nabayaran natin yan. Ang lalaki pa naman ng in-order nyo. Ang kwarta ay pinaghihirapan yan. Hindi laro-laro ito. Hindi biro-biro ito. Imposible kung hindi nila alam yung nasa. At ang tagal na nating nag-order sa kanila. Ang tagal ng suki. Ano ba naman dito? Disrespect yun yung ginagawa nila. Hindi maganda ito. Disturbo kasi gusto mong inumin, yung gusto mong parisan ng inumin, yung gusto mong yung pagkain. Wala. Kaya nag-coke, ayaw sana ng coke. Ayaw ko sana uminom sila ng coke. Wala namang yung tea. Kaya ganito ang nangyari. Tapos paano yan ngayon? May pangalan ba ikaw dito? Meron, alam nila. Na katibayan na ikaw ang tumawag? Alam nila. Nag-order? Alam nila yung account ko. Pangalan ko, nilagay ko man dyan. Alam na good nila yan? Meron na dyan. Yes, click mo. Hindi, para ipatunay natin. Yes. It's already done, ha? Don't show my details. You don't want? Okay.
Ganon ang nangyari guys. So, ayan, tumutulo na sipon ko. Oh my God. Ah, my God. Tumutulo sipon ko parang water. Oh, watery. Ay, my gosh, neck. Okay, yun lang guys ang gusto kong i-share kasi mag-ingat tayo sa mga binabayaran natin. Napilitan lang kaming mag-order kasi nga, yun. Yung kanina kasing tanghali, napasarap ang kain ng namin lahat, pati yung mga trabahante. Kasi alam nyo naman, pag nagluto akong tinola, talagang todong anggan sarap talaga dahil punong-puno na ingredients. Eh, gustong-gusto nila yung ulam. Walang natira. Ngayon, sabi ko, tinatamad ako, sakit ng ulo ko, tapos headache, colds, and then flu. Kaya sabi ko, ayoko magluto. Kaya sabi naman nitong ama, oy, Gian, mag-order ka na. At ang mama mo gustong mag-rest. Ay, ito naman ang nangyari. Nakaka-stress. Lalo tayong mabibinat nito. Ano ba yan? Mag-rest tayo, di rin tayo makarest. Dahil may stress tayo sa order na hindi tama. Yun lang guys. Isinishare ko lang. Mag-ingat tayo. Thank you so much. Bye-bye. Ito yung drinks na binili. Hindi ininuman. Ayan. Tapos na silang kumain. Sige, pagkita mo. Walang nainom dito dahil nga, yun nga, lasang tubig. Lasang tubig. Sana kung may color ang ano, lasang tubig talaga. Oh. Tsura niya. Lasang tubig eh. Kaya hindi na-touch yan, oh. Sa amin sanang tatlo. Kasi si Marco meron siyang orange. Yes. Buti na lang orange sa'yo, anak ko. Pagkain, wala pa rin. Sabi, balik daw nila yung ano, palitan nila ng pineapple. Wala naman hanggang ngayon. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, nagkakahul na yung mga aso. Diyan na yung drinks. Ibalik mo yan. Okay, nababahin. Yes. Wait. Cleo. Ayan. Uy, si Miley. May lasa rin. Nga naman ang wa may lasa. Nga naman tong wa may lasa. Mura magtubig. Mo tong wa ko magluto kay kasakit ko yung ko. Labaw man putang mabinat anig tinawag ninyo. Di ba nahilis na guys, ma'am? Nahilis ag guys ka. Di kay nag-deliver po na ikot kay naita po deliver na kay krura nila madili kami wakaton. Mao ba nahilisan siguro. Okay. Okay, thank you ha. Thank you. Sige. Thank you. Okay. Nahilis di ang ice anak ko. That is the reason. Salamat ha. Okay. Nahilis ang ice. Kasi yung nag-deliver daw hindi li katultol. That is why nahilis ang ice. Ha? Kaya matabang. Nahilis ang ice. Hindi nahilis pagka minsan ganun na dating yung ano ay. Kaya? Ayan mo. Matapang yun. Okay. Oh, tapong sobrang ano noon. Resibo nandyan na? Hindi, kulit nyo ah. Wala? Wala nga. Wala talaga. Wala, dahil iba yung delivery boy mo. Oo nga. Iba na yung nag-deliver. Nagpapaano? Sabi ni Marco, sabi niya, wala yung resibo? Wala. Tapos umiinom si Papa. Kaya, wag mo kayo inumin, Papa. Wag. Sabi naman nila, wag kong inumin para ikaw inom. Sabi niya, hindi raw. Pero ngayon, anong nangyari? Ininom niya. Iniinom niya. Ano ka? Sa akin ice cream mo ah. Ha? Galing. Sa akin na sundae mo. Oh. Wag. Dahil walang resibo. Wag. Baka kung anong mangyari dyan pag ininom mo, sabi niya. Pero dahan-dahan, pumunta siya dyan at ininom. Nakababa ako guys na nakalimutan kong mag-close ng aking video, yung tungkol sa McDonald's. Yun ang masasabi ko lang guys. Ang advice ko lang is anong pangalan nito? Medyo maging makulit sa mga ino-order mo. Tingnan mo maigi kung anong kulang. Kasi ang karamihan ng mga orders namin dito sa takeout, yung pa-deliver, is that minsan kulang yung mga gravy, kulang yung mga sauce, yung mga ganun ba, mga malilit na bagay. Pero para sa amin malaki yun, lalo na yung chicken McNuggets nila na
3 times mong sasabihin pag nag-order ka na gusto namin yung bagong gawa, bagong luto. Ang dumadating guys ay parang leather, makunat. Kaya hindi namin nakakain. Minsan ang karamihan naming order, kahit tignan nyo, matrace naman doon sa records ng online naman kami nag-order. 2 boxes ang kino-order ng anak ko. Alam nyo namang mahilig yan kumain. Pero paminsan-minsan lang, hindi naman araw-araw. Yung halimbawa, katulad ngayon, may flu ako, hindi ako nagluto. Kaya sabi ng papa nila, "Oy, mag-order na lang kayo. Yung mama nyo gustong magpahinga." Sabi nga nun kasi naawa ng husband ko kasi pagod na pagod ako sa trabaho. Tapos, yun nga, ang sipon ko tumutulo na parang tubig. Ganon. Kaso mo nga lang, minsan naman, pakinggan din natin kung anong rason kasi yung tungkol dito sa juice, pinakinggan ko yung nag-deliver, mabait naman yun ang talagang nagde-deliver sa amin dati-dati na, kilala na kami. Ang sabi niya, yung nag-deliver daw ng iced tea is that bagong crew nila na wala pang experience sa pagde-deliver. That's why natagalan siya sa pag-deliver, kaya na antala, kaya yung ice ay nalusaw, kaya tumabang yung ice doon sa iced tea. Kaya inintindi ko rin, pinakinggan ko. Siyempre, minsan may mga dahilan di natin alam. Kaya kahit na galit ka na, pigilin mo ang galit mo at pakinggan mo na lang ang rason. Ganon na lang. Kasi minsan, yung bugso ng ating dugo na yung ninenervyos ka, bakit ganun? Bakit ganun? Nagbayad ako ng tama, bakit ako pa ay inumin iced tea ang in-order ko, ang dumating ay colored water. Ayun. Kaya, yun lang guys ang may share ko. Ewan ko. Naghihilamos na ako at nag-skincare na ako, pero naalala ko hindi ako nakapagpaalam. Yun lang guys, kailangan communication in everything. Yun ang pinaka isipin natin lagi. Kung anong reason niya, tama ba, valid ba yung reason niya, makaunawa ka ba, mas mabuti na yung makaunawa para sa ganun peace tayong lahat. Okay? So, yun lang guys, at thank you so much for watching.